Ready na kami sa birthday ni Ate Carly. Oh, hinupuno na lang namin yung swimming pool. Hello guys! I've been here for a second ago. Okay na guys yung balloons. Naikabit na namin. Si Ate Sai ang may gawa niyan. Ngayon, tinapos niya yung mga balloons. Simple lang yan guys. Tapos ko na guys itong leche puto. Nagsasaing na lang ako tsaka nagluluto ng chicken curry. Sarap ng ligo. Morning guys, nakaligo na ako. Tapos na kami dito. Chicken curry na lang yung niluluto ko. Nakasalang pa. Yan. Hinihintay na lang namin sila Divine. Kaayos na kami dyan. Ayan guys. Oh. Dito na yung namin. Leche puto. Ito lalagyan ng chicken curry. Chicken curry na lang guys ang niluluto ko. Ito. Papakuluin ko lang yan. Hanggang swimming, nagpe-pray si Ken. Hi, kuya. Wow, galing naman! Nandito na sila. Ito na si Ate Carly. Oh, birthday ni Ate Carly. Sorry daw, camera shy. Ay, camera shy daw siya. Oh, dami naming pagkain Yan luto ni Divine. Ito pa. Ito pa, wow, spaghetti. Diyan mo po. Ano ito? Sa police station po? Ano po yun? Sa Talisay po. Talisay PPO po. PPO ka dyan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Carly. Happy birthday! Happy birthday, Carly. Wish. Si Kentang nag-wish. Yay! Baba na dyan, baba na. Yay! Oh, gusto na mag-swimming. Oh, happy birthday, Ate Carly. Basa, basa, basa. Oh. Spaghetti, coffee jelly, cake. Kain na anak ko kayo, kain na. Oh. Chicken, samgyup. Sige na mga, kain na kayo. Kain na. Kami nasa kay... sige, sige. Ay, nagkakanta. Happy birthday to you. Bilay. Sabi na lang sa'yo dyan. Anak kong ulam mo? Samgyup. Lambutan. Halika na, bakit sige na? Kasi na Kuya Pong ko ay. Ay, si Kuya Pong mamaya pa yan. Galing ka katsukaran ay. Kakatawa si Butchok kagabi talaga. Anong sabi pa sa akin, sige na mami. Sige, sige. Bukunin na natin ito. Matawag ako sa'yo, pre. No pain, no gain. May pa ganun-ganun pa siya. Lala. Tapos yung pagkagabinan sa kita ng tiyan, kinabagan. Ano, makain na ako ha? Matawag ko sa iyo at baka maubusan ako ay. Delikado. Oh, sige. Ay, pagdadot kita. Kwento ka lang dyan. Sige, sige, sige. Pare, ubus na pare. Ubus na yung pagkain dito. Tama na, ano? Sige, salamat. Tawagan kita, may. Kain. Baya ka dyan. Sarap. Pastor mo na upo. Bahala ka dyan, Kuya Pong. Harap. Kasi natin pinggan. Wala na rin. Wala na rin pinggan, no? Tara kayo, tumawag na yun. Ano yung kalabaw yan? Kalabaw. Kain. Anong may birthday o nagsuswimming na. Kain sila. Putoy, kain mahang. Ulam pa. Tama.
Hanggang pala sa dos ba eh. Ito si ate, oh. Late si ate dumating. Ha? Si ate, oh. Braso daw ni ate, ang laki. Pata yan. Pata, ay! Pusog ka na po, Toy? Hoy, Bem! Ano na? Oh. Grabe, ang likod ni Huko. Oh, ang lalaki nandyan. Oh, kukukot in the act. Kuha sa vlog. Yeah, lit. Daw, huminga ka daw. Huminga ka. Walang garan yan. Kami naman. Sa katakawan niya. Sarap guys, so sapin-sapin. Ay, yung butter. Dala ni Ate Lynn, sapin-sapin. Sarap. Sandok. Want more of this? Meron pala itong buto ng sauce. Ako, abutang mo sa buto ng sapin-sapin. What's your problem? Pink. Ha? Sarap na? Tama yung mga bata. Sarap na? Ay, ako kasama na kayo. Kain ulit. Second round. Sarap tayo. Kain ka ba kanina? Hindi. Baka naman nakaluto ka naman ng pinasi. Ayan. Ang unti ng tubig ng falls. Yan. Sawa na oh. Ano mahang? Sawa ka na? Ken, ano? That's enough na? Oh, yung naumahon oh. Tara na, Ken. Tuwa siya oh. Gusto niya kasama si kuya niya. Ay. Gusto masakay sa likod ng kuya.